Sa paglabas ni Istoy sa tahanan ni Lolo Uding, tanging pagsilay na lamang sa matanda ang kanyang nagawa bago tuluyang maglaho ang tahanan nito. Alam niyang yun na ang huling beses na masisilayan niya si Lolo Uding na siyang labis naman niyang ikinalungkot. Nang tuluyan ng mawala ang bahay nito, wala nang nagawa si Istoy kung hindi ang bumalik na rin sa kanyang tahanan. Dala-dala niya noon ang bagong responsibilidad at yon ay ang pangalagaan ang iniwang tahanan ni Lolo Uding at ibalik ang mga mutyang ninakaw sa tahanan nito. Bago kasi tuluyang maglaho noon ang matanda, ibinilin kay Istoy ang kanyang pamamahay upang siya ang magbantay nito hanggang sa dumating ang puntong muli niyang maibalik ang mga mutya sa tahanang yon. Ayon kay Lolo Uding, na sa oras na bumalik ang mga mutya sa kanyang tahanan, ay yun din ang magiging hudyat ng kanyang pagbabalik. Sa paglipas ng araw, kung ano-ano na ang naisip niyang paraan upang tuklasin ang kakayahan at abilidad ng mutyang kanyang tangan-tangan. Marami siyang sinubukan noon, alinsunod sa paniniwala ng mga matatanda tungkol sa paggamit ng mutya. Dahil sa mga ibiniling kokonting ginto ni Lolo Uding, kung kaya't hindi naging problema para kay Istoy at sa kanyang pamilya ang pinansyal na pangangailangan. Nakakahiyaman kasing aminin na dahil sa tulong ni Lolo Uding, kaya nagkaroon ng konting ginhawa ang pamilya ni Istoy. Dahil na din sa pagkakaroon nila noon ng salapi, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon upang makapagsanay at tumuklas ng mga bagay-bagay. Ang pinagsanayang lugar noon ni Istoy ay ang isang burol, di kalayuan sa kanilang tahanan. Doon niya napiling mamalagi sa kadahilanang wala doong nagagawing tao na maaaring umistorbo sa kanyang mga gawain. Sa pagpapatuloy ng pagsasanay ni Istoy ay ang pagiging dalubhasa naman ni Manong Miguel sa kanyang larangan. Marami na itong naging tagasunod at ang iilan sa mga ito ay panig ng kaliwa, kagaya ng mga mambabarang at mangkukulam. Sa likod ng pagiging mabuting manggagamot ni Manong Miguel ay ang pagtago naman ng kanyang kasamaan sa likod ng kanyang anino. Kapag umaga ay para itong santo, subalit kapag sumapit ang gabi ay mas masahol pa ito sa demonyo. Habang nagsasanay noon si Istoy, marami na siyang naririnig na usap-usapan tungkol sa mga gawain ni Manong Miguel. Napag-alaman niya ding lumipat na ito sa ibang baryo, kaya naging panatag na noon ang kanyang isipan. Marahil ay inaakala na noon ni Manong Miguel na tuluyan na niyang nahakot ang lahat ng mutya sa tahanan ni Lolo Uding. Kung kaya't hindi niya inaasahan ang pag-usbong ng kanyang kinakatakutang kalaban. Isang araw, habang nagsasanay si Istoy, biglang may lumitaw sa kanyang kinaroroonan na isang engkanto. Kalimitang nasisilayan noon ni Istoy na mga engkanto sa paligid ay dumaraan lamang. Kaya labis niyang ikinagulat ang pagtigil ng engkantong yon sa kanyang harapan. Ano ang ginagawa mo rito? Tanong ni Istoy sa engkanto. Matapos niyang tanungin ng engkanto, tanging mga senyales lamang ang naibigay nito sa kanya. Agad din naman niyang naunawaan ang mensahe ng engkantong yon na siyang labis niyang ikinagulat. Ayon dito, na magmula noong lumipat sa kanilang lugar ang isang manggagamot, marami na sa kanilang kauri ang nawawala. Lahat na ng mga manggagamot ay kanilang hiningian ng tulong, subalit wala ni isa sa mga ito ang may kakayahang harapin
ang tinutukoy nilang kalaban. Kahit anong pabuya ang kanilang ibigay, hindi ito nagagawang patusin ng mga albularyo. May iilan din naman silang manggagamot na nahingian ng tulong, subalit ang karamihan sa mga ito ay nabaliw at nagpakamatay. Hindi nila alam ang rason noon ng mga manggagamot kung bakit nila ito nagawa sa kanilang mga sarili. Ang nakakapagtaka pa sa lahat, na bago namatay ang mga ito, ay nagawa pa nilang makapag-ukit sa lupa gamit-gamit ang kanilang mga dugo ng mga simbolong nangangahulugan ng kamatayan. Nang marinig ni Estoy ang kwento nito, ninais niya na lamang na ipagtapat sa engkanto na wala pa siyang kakayahang tumulong noong pangkasalukuyan. Hindi pa kasi siya handa noon dahil sa ilang araw pa lamang siyang nagsasanay. Nang marinig ng engkanto ang naging paliwanag ni Estoy, tahimik naman itong umalis sa kanyang kinaroroonan. Ayon kay Estoy, na kinakailangan niya pa ng ilang buwang pagsasanay bago niya tuluyang harapin si Manong Miguel. Sa paglipas ng buwan, marami na siyang pinagdaanan upang mas lalo pang pagyamanin ang kanyang kakayahan. Lahat ng maaaring pagsubok noon na naiisip ni Estoy ay hindi niya pinalagpas, nang sa gayoy mas lalo pa siyang lumakas. Lumipas pa ang 3 buwan, naging mailap na kay Estoy si Manong Miguel. Wala na siyang naging balita dito, kaya ninais na lamang niyang ituon ang kanyang sarili sa pagsasanay. Habang nagsasanay siya noon, nagagawa na niyang gamutin ang iilan sa mga iniindang karamdaman ng kanyang mga anak. Doon na din nag-umpisa ang pagiging manggagamot ni Estoy, na hindi naglaon ay naging bantog na siya sa kanilang lugar. Lahat ng kanyang mga napapagaling noon ay pinagsasabihan niyang huwag siyang ipagkalat upang hindi makarating ang balita kay Manong Miguel. Panatag na din si Estoy noon dahil kahit papaano, nagagamit na niya ng buong lakas ang kanyang mutyang tangan-tangan. Isang araw, habang nagpapakain itong si Estoy ng mga manok, biglang merong panauhing tumungo sa kanilang tahanan. Hinahanap siya nito dahil magpapagamot umano yon ng kanyang karamdaman. Nang malaman ni Estoy ang pakay ng panauhin, agad din naman niya itong pinapasok sa loob ng kanyang pamamahay. Matapos niya itong papasukin, dali-dali niya namang kinuha ang kanyang mga halamang panggamot at langis na kadalasang ginagamit niya sa gamutan. Manong, ano ho ang nararamdaman ninyo? Tanong ni Estoy. Nais ko mang ipaliwanag sa iyo, iho, kung ano ang aking nararamdaman. Subalit hindi ko alam kung saan ito uumpisahan. Alam mo kasi, magmula noong nagsaka ko noong Biyernes, hindi na ako tinatantana ng aking iniindang sakit. Kapag sumasapit ang 2:00 ng hapon, bigla na lang makakaramdam ako ng labis na pagkahilo at sinasabayan ito ng napakataas na lagnat. Kung ano-ano na ang aking ipinahid at iniinom pero wala itong epekto sa aking sakit. Minsan naman, kapag sumasapit ang 10:00 ng gabi, nakikita ko ng aking mga anak na naglalakad sa labas ng bahay habang patuloy sa pag-ungol na para bang isang aso. Nako, hindi ko na ho alam ang aking gagawin, Ginoo. Kaya sana na may matulungan ninyo ako. Paliwanag ng lalaki. Nang marinig ito ni Estoy, agad din naman niyang pinag-isipan ang maaaring sakit ng lalaki. Sa loob kasi ng ilang buwan niyang panggagamot noon, hindi niya pa nagagawang makaengkwentro ng ganoong uri ng karamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang inilabas ni Estoy ang tangkay na ibinigay sa kanya ni Lolo Uding
upang ilubog ito sa langis na kanyang ginagamit sa panggagamot. Habang nakalublob yun sa langis, patuloy naman ang ginagawang pag-usal ni Istoy upang madagdagan ang bisa nito. Nang makumpleto na niya ang kanyang mga usal, agad din naman siyang lumapit sa lalaki at dali-dali niyang ipinainom ang langis na yon. Manong, tiisin niyo lang ho sana ang lasa ng langis na yan. Nakakasuka talaga yan. Subalit inyo ho lamang pilitin upang kayo'y tuluyang gumaling. Wika ni Istoy habang ipinapainom niya ang langis na yon. Nang tuluyan ng mainom ito ng lalaki, ay halos wala na siyang ginawa noon kung hindi ito ay pagmasdan. Nang maramdaman niyang medyo maayos na ang kalagayan nito, pinili na niyang muling ipagpatuloy ang kanyang inumpisahang gamutan. Bakas na bakas sa pagmumukha ng lalaking yon ang labis na pagkadiri sa gamot na kanyang ipinainom. Subalit patuloy niya lamang itong tinitiis. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naantala ang kanyang ginagawang panggagamot. Nang mapansin niyang medyo lumobo ng bahagya ang tiyan ng lalaki. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na hindi lang basta isang ordinaryong karamdaman ang sakit na taglay nito. Maaaring nakulam ang lalaking yon o hindi naman kaya'y ito ay nabarang. Sa pagpapatuloy ng kanyang panggagamot, tuluyan ang nakumpirma ni Istoy na nasa ilalim ng kapangyarihan ng barang ang kanyang pasyente. Labis niya itong ikinagulat sa kadahilanang wala siyang gaanong karunungan pagdating sa barang. Tanging tangkay lamang ng puno ang kanyang inaasahan sa panggagamot at hindi niya pa nagagawang mailabas ang buong potensyal nito pagdating sa anumang uri ng kombate. Hindi pa kasi siya noon nagkakaroon ng pagkakataon na magamit ang tangkay ng puno sa pakikipaglaban. Magmula noong nalaman ni Istoy na isang mambabarang ang kanyang kalaban, hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na pagkabahala. Marami nang pumapasok noon sa kanyang isipan sa kung ano ang maaari niyang gawin upang matulungan ang kanyang pasyente. Nang siya ay makapagpasya, ninais niya noong humingi ng tulong sa isang bantog ding manggagamot sa kanilang lugar. Alam niyang makakatulong yun sa kanya, kaya yun ang kanyang nilapitan. Manong, dumito lang ho muna kayo ha. Kukuha lang ako ng aking mga gamit. Wika ni Istoy sa kanyang pasyente. Sige, basta dalian niyo lang ho. Dahil malapit nang sumapit ang pinakayokong oras. Sagot naman ng lalaki. Matapos nilang mag-usap, agad din namang umalis si Istoy nang walang anupaman. Ang asawa na niya muna ang nagbantay sa kanyang pasyente habang siya ay wala pa. Nang tuluyan na niyang marating ang pamamahay ng albularyo, agad din naman niyang inilahad ang suliraning kanyang kinakaharap. Nang marinig ng albularyo ang istorya ni Istoy, hindi na ito nagdalawang isip pa na siya ay tulungan. Dahil sa wala naman itong ginagawa noon, kung kaya't agad din naman itong sumama sa kanya. Sa pagdating nila sa kanyang tahanan, bumungad sa kanya ang namimilipit na lalaki dahil sa sakit nitong nararamdaman. Halos dumidilat-dilat na ito habang patuloy na ibinabaluktot ang kanyang buong katawan sa papag na kanyang hinihigaan. Hindi na ito nagawang tulungan ng kanyang mag-ina, gawa ng nag-aalala rin ang mga ito na baka sila ay masakta ng kanyang pasyente. Matapos nilang masilayan ang pinaggagawa ng lalaki, doon na inumpisahan ng dalawa ang kanilang katakot-takot na gamutan. Wala gaanong karunungan noon si Istoy sa larangan ng barang, kung kaya't ang tanging sandigan niya lamang noon ay ang tangkay na punong ibinigay sa kanya ni Lolo Uding. Habang nag-uusal noon ang kasama ni Istoy,
Panay naman ang ginagawa niyang pagpapalipad hangin sa buong paligid upang maiwasan ang pakikisawsaw ng ibang mga elemento. Ginagawa niya ang bagay na yon nang sa gayoy maiwasan ang ibang uri ng nilalang na makisapi sa butas na katawan ng lalaki. Magiging mahirap na kasi sa kanila noon ang kumalaban ng iba pang elemento maliban sa mambabarang na kanilang tinutugis. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang usal na pantawag ng kanyang kaibigan. Nang mapansin ito ni Istoy, agad din naman niyang nilapitan ng pasyente upang batuhin ito ng malakas na tigalpo at sabayan ng mga pamako. Ginawa niya ang bagay na yon nang sa gayoy mapigilan nila ang mambabarang na gamitin ang katawan ng kanilang pasyente para sila ay saktan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nagsisisigaw ang lalaking yon na para bang tuluyan na itong nasiraan ng bait. Nang marinig ito ng kanyang mag-ina, dali-dali din naman itong nilisan ang kanilang silid dahil sa labis na pagkatakot. Hindi niya noon napigilang mag-alala sa kanyang anak sa kadahilan ng kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang matinding takot sa lalaki. Sa pag-alis ng kanyang mag-iina, ay siya namang pagsalita ng mambabarang na nasa loob ng lalaki. Animoy nagtataka ito sa lugar na kanyang kinaroroonan noong mga oras na yon. Nasaan ako? Sino kayo? Bakit nakakasilaw ang lugar na to? Sino kayo? Nagwawalang wika ng lalaki. Nang marinig naman ito nila Istoy, doon na nila ito inumpisahang kausapin. Noong una, hindi nila ito gaanong makausap dahil sa purong pang-iinsulto lamang ang kanilang natatanggap sa lalaki. Subalit biglang nag-iba ang simoy ng hangin nang mag-umpisa ng gumalaw si Istoy, gamit-gamit ang tangkay ng puno na kanyang pagmamay-ari. Walang sabi-sabi, agad niya itong iniipit sa pagitan ng mga daliri ng lalaki habang patuloy na nagwiwika ng, Hindi kami nakikipaglaro sa'yo, kaya wag na wag mo kaming iinsultuhin ng basta-basta. Mamili ka, puputulin ko tong kamay mo o makikipag-usap ka sa amin ng maayos. Nang marinig ito ng mambabarang, bigla na lamang itong tumahimik sa kanyang ginagawang pagsisigaw. Gulat na gulat noon ang kasama ni Istoy sa kadahilanang hindi niya lubusang inaasahan na gagawa ito ng hakbang upang siya ay matulungan. Nang mapagtanto ng albularyo na kayang-kaya na yon ni Istoy, pinili na lamang nitong manood habang umiinom ng tubig. Kaya mo naman pala, Istoy eh. Inabala mo pa ako. Wika ng albularyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinili niyang huwag na muna itong kausapin upang mas maituon niya ang kanyang wisyo sa pagpaparusa sa mambabarang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang kumalma ang nilalang na nasa loob ng kanilang pasyente. Tanging paghikbi na lamang ang ginawa nito, alinsunod sa utos ni Istoy. Nang maramdaman nilang makikipagtulungan na sa kanila ang mambabarang na yon, doon na nila ito inumpisahang tanungin sa pagkakakilanlan nito. Hindi naman nagmatigas pa noon ang mambabarang sa kadahilan ng kanyang napagtanto na hindi niya kakayanin ang lakas ng dalawang albularyo. Nang malaman na nila Istoy ang buong pagkakakilanlan nito, doon na nila inumpisahang utusan ang nilalang na yon na alisin ang lahat ng sakit na kanyang inilagay sa biktima. Sa bawat pagpagpag na ginagawa ng mambabarang sa katawan ng biktima, ay merong nalalagas na mga buhok na hindi alam nila Istoy kung saan ang galing. May mga nasipat din silang nalalaglag na mga itim na dahon at mga sunog na insekto.
Matapos alisin ng mambabarang ang lahat ng kanyang sakit na ibinigay sa biktima, doon na ito tuluyang nagmakaawa na siya ay pakawalan at huwag patayin. Pakiusap. Alisin niyo na ho yung tangkay na nakalapat sa aking mga daliri. Hindi ko na kayang tiisin pa ang gamit na yan. Paalisin niyo na ako sa katawang ito. At pangako, hindi na ako babalik dito. Pagmamakaawa ng mambabarang. Talaga? Hindi ka na babalik? Sigurado ka? Pagkatapos mong pagtangkaan ng buhay ng taong ito, makukuha mo kami sa pagmamakaawa mo? Hindi porket nagawa mong alisin ang mga sakit na ibinigay mo dito, etabla na tayo. Nagkakamali ka dahil hindi ka na namin bubuhayin. Sagot naman ni Istoy. Matapos niyang makapagwika, agad din naman siyang nag-usal sa kanyang mga kamay ng mga engkantasyon upang tawagin ang sibat ni Atardar. Yun kasi ang kalimitang ginagamit ng mga albularyo sa pagpatay ng kahit na anong uri ng nilalang na nakasapi sa isang tao. Sa pamamagitan ng sibat ni Atardar, magagawa ng albularyo na sunugin ang kaluluwa ng masasamang nilalang nang walang kahirap-hirap. Kahit anong demonyo ay kaya nitong sunugin, depende na lamang sa lalim ng aral ng nakakaalam sa usal na yon. Kapag nagawa siyang pangibabawan ng kanyang kalaban sa kanilang pagtutuos, ay mawawala ng bisa ang sandatang yon na siyang magiging sanhi ng kamatayan ng may alam sa aral. Yun lamang ang nag-iisang kahinaan ng sibat ni Atardar, ayon kay Istoy. Nang makumpleto na niya ang usal para sa sibat, dahan-dahan niya itong nilapit sa dibdib ng kanyang pasyente. Di pa man ito nakakalapat sa balat ng biktima, panay na ang pagsisigaw ng mambabarang upang makahingi ng tulong. Kahit anong pagsisigaw mo dito, walang tutulong sa'yo. Wala ka rin namang magagawa kung nanaisin mong kami ay labanan. Kaya mas mabuting harapin mo na lamang ng maluwag sa iyong puso ang iyong kamatayan. Ikumusta mo na lang ako sa mga demonyong pinaglilingkuran mo. Wika dito ni Istoy. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman niyang pagtarak ng sibat ni Atardar. Matapos niya itong maitarak, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ng lalaki habang dahan-dahang nanghihina ang pagsisigaw nito. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan ng mawala ang wisyo ng mambabarang sa katawan ng biktima. Nang mapagtanto nila Istoy na patay na ang mambabarang, napagpasyahan nilang pagpahingahin na muna ang kanyang pasyente nang sa gayoy magawa nitong makabawi ng kanyang mga nawalang lakas. Ang ginawa naman nila noong dalawa ay ang magkape na muna sa kanyang tahanan habang pinag-uusapan ang mga nangyari. Alam mo, Istoy, may potensyal ka sa iyong larangang tinatahak eh. Ipagpatuloy mo lamang yan. At sigurado akong balang araw, marami kang matutulungan. Wika ni Banoy. Salamat sa papuri, Banoy. Ngunit, hindi ko inaasam ang mga bagay na yan. Ang nais ko lamang ay tuparin ang misyon na iniwan sa akin ng lolo ko. Sa ngayon, aminado akong wala pa akong gaanong alam kung kaya't kinakailangan ko ang tulong mo. Alam kong dalubhasa ka na sa larangang ito. Kaya namay, nais ko sanang maging iyong disipulo. Sagot naman ni Istoy. Nang marinig ni Banoy ang sinabi nito, ay halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Alam niyang mas malakas sa kanya nang di hamak si Istoy, ngunit nais nitong maging kanyang disipulo. Alam ni Banoy na isang malaking karangalan yun para sa kanya, kaya hindi niya nagawang tumanggi sa nais mangyari ni Istoy. Matapos ang kanilang naging pag-uusap,
Doon na mag-uumpisa ang pagsasanay ni Istoy sa ilalim ng pamamahala ni Banoy. Nang tuluyan ng matapos ang kanilang usapan, agad din namang nagpaalam si Banoy sa mag-asawa. Hindi na niya inalala pa noon ang kanilang naging pasyente dahil sa pahinga na lamang ang kinakailangan nito. Makalipas lamang ang ilang oras, tuluyan na ngang nagising ang pasyente ni Istoy na hindi magawang tumayo sa kanyang pagkakahiga. Hindi na rin niya noon magawang iunat ang kanyang daliri na parabang naninibago ito sa kanyang katawan. Huwag ka na munang gumalaw ng gumalaw sa iyong higaan. Hayaan mong may saayos ng iyong katawan ang posisyon ng iyong kaluluwa. Sa ngayon, ang nararamdaman mo ay parte ng panggagamot na ginawa namin sa iyo. Normal lang yan, kaya wala kang dapat ipag-alala. Wika dito ni Istoy. Nang marinig ito ng lalaki, panay lang naman ang pagsipat niya sa paligid na parabang naninibago ito sa kanyang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naramdaman nito ang pagbabalik ng kanyang lakas sa kanyang buong katawan. Nang makatayo na ito sa kanyang pagkakahiga, agad din naman itong nakaramdam na labis na pagkauhaw na halos ikatuyot na ng kanyang dila at lalamunan. Animoy naglakbay ang wisyo nito sa napakalawak na disyerto noong mga sandaling pinapatay nila Istoy ang wisyong sumapi sa kanyang katawan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, napagpasyahan na ng lalaki ang umuwi sa kanilang tahanan. Marami itong ibinigay na tulong kay Istoy upang masuklian ang paghihirap at sakripisyo nito. Mapagaling lamang ang kanyang karamdaman. Okay, sunod kagad natin yung 5, no? After ng 5, last 2 eps tayo para sa finale. Yun lang. Salamat.